What's up sa inyo mga kasoy? So mga kasoy, I'm back again and again. Nandito na naman tayo sa ating place. Ayan, bagong daan. So wag na kayong magtaka kung nasan tayo. So ngayon mga kasoy, ang gagawin natin video, kung napansin nyo yung ating profile picture sa Facebook natin, ayan. So bago natin sisimulan ng topic natin mga kasoy, i-train muna natin. Makasimula na tayo, huwag na natin patagalin to, kaya let's go. With you in the middle. So ngayon mga kasoy, start na natin. So nung pinrofile ko yan yung minsan mga kasoy, so madaming nag-comment, madaming nag-react. Ayan. So hindi lang yun, may mga nag-PM pa sa akin. If totoo nga ba, may nabuntis daw tayo. So ngayon mga kasoy, sinabi ko naman sa kanila, abangan nila yung sasagot ko sa kanila, yung mga tanungan nila. So kaya to nagawa natin video na to, sasagutin natin yung sinabi nila sa atin mga kasoy. Kapagita ko muna yung mga comment nila. Ayan. Nakita nyo naman mga kasoy kung gaano sila nag-react ang ating mga friends sa Facebook. Ayan, may mga nag-congrats pa sa atin. So sa mga nag-congrats sa akin, salamat din sa inyo. Dapat dali sa mental hospital. Ayan, so ngayon kaya ako nagawa tong video na to, date ko kayo mga kasoy, dahil makikilala nyo rin at ipapakilala ko rin sa inyo kung sino nga ba yung nasa profile picture ko o kanino yun mga kasoy, ha? Hindi tayo gagawa ng mga kasoy. Huwag tayong gumaya sa mga vlogger na scripted lang. So legit to mga kasoy, kaya sana abangan nyo yung video na yon. Ipapakilala ko kayo kung sino yung babae na yon. At syempre, ito yung picture niya mga kasoy. Hindi ko muna siya ipapakita, pero yung niya ipapakita ko. Di totoo yan. Ayan siya. I need somebody who can love me at my prime. So hindi ko muna siya papakita, yan na muna mapapakita ko sa inyo mga kasoy, dahil suspense. Kaya abangan nyo siya mga kasoy. Sana panoorin nyo yung video na i-upload natin Monday or Tuesday. Abang mga kasoy. Madami kasi sa amin na hindi alam na nagkikita kami nitong girl na to. At saka sa amin mga kasoy, hindi din nila alam. Family ko di rin nila alam. So ewan ko kung mapapanood nila to. Gunggong ka. So kasi alam kasi nila sa amin tsaka sa mga friend ko sa amin na single talaga tayo mga kasoy, na wala tayong jowa. Hindi nila alam, may tinatago tayo. Ano ka nasisira, ulo? So hindi ko alam mga kasoy kung blessing to o talagang nandito na yung point na mag-aasawa na talaga. So napapaisip ako, hindi naman ako nagsisisi sa nangyari na to, dahil madami naman nagsasabi na blessing daw to. So totoo naman yan. Kahit naman sino yung bigyan ng ganyan, blessing ah, di ba mga kasoy? Lalo na sa mga may mga experience na talaga. So yon. So abangan nyo mga kasoy, dahil na-excite akong natatakot sa vlog na pagkikita namin ulit nitong girl na to. Ayan, so talagang ang daming nagre-react at saka nagko-comment at nagpi-PM. Ang daming nag-PM din sa akin. Ayaw pa ngayon ni girl na wala pa siyang time, hindi pa siya handa na magpakita sa inyo. So sinabi ko is, kailan ka free? Hindi naman ako nagmamadali, sabi ko sa kanya. So pinagbigyan naman tayo mga kasoy. So hindi Monday, Tuesday daw. So mag-meet kami ulit, magkikita kami ulit. So after ilang months din kami di nagkita. So ito na yung namin pagkikita, na tagal ng panahon na magkikita ulit kami, na nabalitaan mo pa na ganun, di ba? Gunggong ka. So makukwentuhan natin siya at
para malaman nyo na rin yung katotohanan. So, susundin ko siya sa Monday or Tuesday daw. Talagang nakakaano mga kasoy, nakaka-nervyos. Dahil alam nyo naman, matakaw din tayo sa kape. So, abangan nyo mga kasoy. Ayan, sana panoorin nyo para makilala nyo na kung talaga sino yung magiging nanay nung profile ko. Ayan. So, shoutout din sa'yo. Alam ko pinapanood mo yung mga video ko. Sana maging ready ka na. Balang araw din na makapunta ako sa inyo. Ayan. Ano pa bang gusto kong sabihin sa'yo? Basta yun lang. Message ko rin sa'yo na promise ko sa'yo na hindi ako magiging pabigat sa inyong dalawa na magiging anak natin. I need somebody who can love me at my Kaya pala sabihin yung ganun, no? Yung magiging anak natin, ganun. So, tsaka ano pa, basta lagi ka lang mag-iingat at huwag kang magpagod, ayan, dahil ilang buwan na rin pala yan. So, ngayon mo lang sinabi. Ngayon lang niya kasi sinend sa akin mga kasoy yung ano, alam niyo na anong tawag dyan. Nasa profile ko. TP ba yun, no? So, yun. Mga kasoy, basta abangan nyo yung ano natin, vlog natin na Monday or Tuesday na makilala ko, ihaharap ko sa inyo kung sino talaga yung nasa profile picture ko, kung kanino talaga yun. Ang dami kasi nagsasabi April Fools daw. April Fools. Hindi naman ako gumagaya sa mga ganyan. At hindi naman ako scripted. Legit lahat ng mga ginagawa ko sa video ko. Talagang sadyang wala lang talagang nanonood. So, sana panoorin nyo talaga yan mga kasoy, dahil hindi ako nagbibiro. Basta huwag nyo kalimutan lagi mga kasoy, don't skip the ads. Huwag nyo skip yung ads natin para makatulong na rin kayo kahit konti. Ayan. Kung hindi naman tayo hihinto, kita nyo naman matagal-tagal tayo hindi nagpakita sa video. Yung last upload natin yung bikers. Ayan. So, niyayaya na naman tayo ng mga tropa natin na magbike mamaya. Ewan ko kung makagawa akong video. Kasi ito mga kasoy, ipipremiere na natin to pag nagawa ko na. Ayan. So mga kasoy, huwag nyo kalimutan yan si Yang TV Manalili. Like, share, comment, and subscribe. Ayan. Sana maabot na natin yung gusto natin maabot. Dahil ang taas-taas hindi ko maabot. So mga kasoy ha, do not skip the ads. Yan na lagi ko sinasabi sa video na natin. Do not skip the ads. Tama ba? Don't skip the ads pala. Bakit puro donut na sinasabi ko? So mga kasoy, thank you for watching and peace and God bless. See you Monday or Tuesday yung video natin. Abangan nyo. Just comment lang kayo dyan mga kasoy. Itong video na to, comment kayo kung ano maisuggest nyo sa pagiging ama natin. Kaya salamat mga kasoy sa mga susuport sa akin. Ayan. Thank you. God bless. soy ko.